Hey guys, welcome to YouTube channel and magawa tayo ng charcoal teeth whitening review update. Yeah. 1 week ko na siya ginagamit at ito yung before. Yung after, ililagay ko siya sa video. Yan, ilalagay. At medyo pumuti siya kasi ilang days ko na siyang ginagamit, mga 1 week na or 2 weeks. At yan, naganda yung at pinicturean ko yung teeth ko nung bago ko palang gamitin yung teeth whitening, charcoal teeth whitening, at yung after ko gamitin yung teeth whitening, yung ilang days ko na ginagamit yung charcoal. At yan, ito yung after na. Ito yung picture ng teeth whitening. Yeah. Kung tatanungin ako na kung i-recommend ko yung teeth whitening, I would say na ma-recommend ko siya and effective siya nung habang tumatagal na ginagamit ko siya. And basta 2 minutes mo siyang gagamitin. Kahit yung sa orasan na lang yung i-timer, hindi na lang talagang timer sa phone, kahit yung sa watch na lang. Kasi yung ginagamit kong pang timer yung sa charcoal teeth whitening, hindi talaga yung phone na ano. At disclaimer, hindi ito sponsored ang video, hindi sponsored yung product na review ko nung yung previous video na ginagamit ko, hindi yun sponsored. Binili ko lang siya sa Lazada online. And thanks for watching. If you like this video, thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in the next video. Parang kamo.